Unan mga kuwaray ng sayote ay 520. Grabe mahal ang sayote ngayon. Tapos yung repolyo naman po ay 280 pagbandod. Yung upo naman mga kuwaray ay 250, medyo mababa. Medyo asano lang, kayang-kaya ng mga tao. Pintahan ko nito ay 50-40 dito sa sayote. 50 lang mga kuwaray, isa ay pwede magbigay ng 40. Sa repolyo 50, 40, 40, 30. Ma'am, hindi na ma'am. Good morning mga kuwaray, sana makaubos tayo mga kuwaray. Kaya sa Dumalay, ang oras natin mga kuwaray ay 7:47. 7:47. Ma'am, bili na ma'am. Bili na. Upo. Yun na ate. Upo sayote. Upo sayote. Medyo hindi maganda ang panahon mga kuwaray kasi may babadya ang babadya. Pero napakaraming tao. Bili natin. Upo. Parita lang. Chico ang upo. Ang puhunan mga kuwaray ng sayote ay 520. Grabe mahal ang sayote ngayon. Tapos yung repolyo naman po ay 280 pagbandod. Upo naman mga kuwaray ay 250, medyo mababa. Medyo asano lang, kayang-kaya ng mga tao. Pintahan ko nito ay 50-40 dito sa sayote. 50 lang mga kuwaray, hindi tayo pwede magbigay ng 40. Sa repolyo 50, 40, 40, 30. Yun lang mga kuwaray ang yan nating presyo kasi medyo na mahal na mapagmahal tayo. Yun na po, sayote, 50 lang. Pwede na ma'am. Bili na ate, bili na. May bili na mi.
Alright, 50. Hindi ka na. Ma'am, bili na ma'am. Sayuti, sayuti. Papatigas. Sayuti ma'am. Diba mataas? Kita dito yung mga ano, mandurukot. Huwag na kayo magdukot, huwag na kayo mandukot. May bili na may sayote, apaw, repalyaw. Magkakatunog lang yan, mi. Magkakatunog lang. Te, opo, te, opo. Sayote, opo, te. Te, opo, te. Sayote, te. Te, opo, te. Sayote. Te, bili na te. Opo, sayote. Te, opo, sayote. Ayaw pa nga ni. Te, opo, te, sayote, opo. Pinimigay. Break ko. Wala sponsor. Okay, shoutout pala sa aking mga sulit subscriber talaga na nanonood lagi sa akin. Shoutout sa Team Boom, Vivoy TV, Kuya Sani, Project, Ate Brenda, Tagus, Erap, Sagato, Covering Worker, Madi TV, Grace, Phoenix, Papa Jab, si Mario Dumugdog, yan, nanonood din yung tayo. Batang Samar, Kuya Elmer, ano pa ba mga pumapasok sa atin. Marami sila sa Team Boom ay talagang nanonood sa atin yan. At siyempre, hindi mawawala si Willie Tuit at si Sir Jaime Vera, Sir Eugene at si Sangkay Matthew. Alam namin na busy talaga si Matthew ngayon, hindi siya makapag-load ng mga video namin, pero ang suporta nun pag pumasok na nandun. Thank you so much. Ingat ka dyan, Sangkay Matthew, lagi. At dito lang kami ang Team Boom. Tuwing magla-live tayo, kahit anong oras ka mag-live ay pag nalaman namin na naka-live ka ay papasok. Alam namin napaka-busy mo ngayon. Pero maraming salamat talaga kasi hindi mo kami nakakalimutan. Mga kaibigan mo dito sa Pilipinas. Sila nami. At sa Team Mayor supporter, maraming salamat po. Si Daisy Luto, Jamil Watamama, Ren, si Ren, inasar ako kagabi kay Talo ang Libra. Shoutout sa'yo Ren. Sino pa ba? Basta marami sila mga koren na si Kuya Jab, Miss ang gwapa. Napakarami nila si Ma'am Jo, official, Ma'am Jo. Shoutout. Sa ano po, sa Team Kabunoto, kay Idol Ganoto at Ma'am Steve. Salamat po sa Team Kabunoto na isinali po tayo sa challenge na to. Natagalak na makasali tayo sa mga ganito pala, pating palak. Talagang lupos natin itong pinangarap sa buhay natin sa pagbablog. Kahit pa paano rin napapansin talaga dahil. Maraming salamat po sa lahat ng sponsor ng Team Kabunoto, Sir Dumpling at sa iba pang thank you so much. Thank you very much. Yeah. Ano gagawin?
isa. 50 sayote. 50. Mahal sayote. Kaya bili na kasi oh. Bili na boss. Palinta po isa. Sayote ma'am. 50 lang isa. 50, isang tumpok. Pantinula, pantinula, pantinula. Ma'am, bili na ma'am. Uy, ate, bili na ate, bili na. Oh. 20. Bili na ate, bili na. 40 lang, 40 lang, 40 lang, 40 lang, 40 lang. 40 na, 40 na. Julio, 40 lang. Boss. Bili na ma'am. Bili na mi. Sayote, 50 lang. 50 sayote. Apo, tatlo yan. Ma'am, bili na ma'am. Ate, bili na ate, sayuti. Sayuti, repulyo. Upo. Upo ratatat. Upo tatatat. Bili na ate ah. Boys. Bili natin upo. Upo sayote. Bili na boss. Teo puti, sayote, pulyo. Yan, 50 dyan boss. Salang? 50 ito po? Opo, 3 piraso. Tataas pang presyo niya. Hindi nagbabad yung bagyo eh. Baka pwede pa i-W kasi baka malalim sa motor. Hindi natin, Pulyo po sa UT. Okay, salamat eh. Hindi rin po. Sa UT. Uy, ate po. Dahil saan dyan? Hindi naman, hindi naman. Ayan, ayan. 40 lang, upo, 40. Dito? 50 mi. Yan, 50 lang yan, Nay. Hindi talaga mapapalit.
Oh, gulay-gulay muna tayo. Tanawa na sa baboy. Lagyan mo na lang ng ano to. Sardinas. Ay, ayun mo kumain sa lupa. Sama kayo. Let's go. 40 lang. Saya sa lumalit na paglago. Doon yung kumagigil. 40 pa. May bayan na puno ng preto. Gulay bukas pagkakasikreto. Mag-aayos ako ng resto. Di ko kayo mismo mga gawan. Parinta lang isa. May kumakain si mami ng sardinas. Rich. Ayam. Ano ba ang dap? Tingin lumalaban ng patas kahit maliit. Hawak ang saging, kamay sa kamatis. Pero puso ko sa inyo. Pumutang hindi. Mamumuhay pero ramdam ang ligaya. Kapag napangiti ko kayo. Nabili na. Upo ate sa yuti upo. Upo sa yuti. Upo tayo sa yuti. Upo tayo sa yuti upo. Upo sa yuti ate. Tumal mga kapatid. Sayote, opo. Sayote. Dami pa natin batin ng mga korean. Sayote, dalawang bandil pa. Okay. Tulyo, tatlong bandil. Hindi pa nababot. Isang upo. Daming tao. Kaya po. Sayote. Sayote, sayote. Pagkilig lang po. Opo ate, sayote. Ma'am, bigyan na ma'am. Pulan doon yung tao. Ito walang tao. Bili na ate, upo. Sayote. Bili na ma'am, upo. Sayote, repulyo. Ate, upo. Sayote, repulyo. Bili na ma'am. Gilid po, gilid po, gilid. Gilid, gilid, yeah. Opo, repolyo sayote ate ah. Opo, sayote repolyo. Meron ba ka na tubig? Wait lang. Ataw ah, ubos na. Opo, sayote repolyo. Sige ma'am. Sayote ma'am, 50 lang.
kayo. Ito. Yan na lang mga kuwaray ulit. Thank you so much. Naka 20 minutes na tayo. Thank you boss. Thank you mga kuwaray. Love you all.